Nia domina ni kua kiro na bitar no tiu kina ndo na marama ni takon robe. Marama dau langsere na no mere motobili. Marama go dau tu na korwatura no tadilebu na tikina watura no nawen. Pilu tikina na turanga na tuinawen. Na sana watura no takon robe. O mere vasu na korola waki na tikina ko bunda na sana le bomba. Ano na kami? Na kuno su mekina na kuno tu berikina. Omba ba te kira konrobe. Ngoy ruana sana leu tondo ibiti. O da konrobe wili tu ninto na sana leu ibiti. Omba kile tu kina ni na sana leu tondo kina na wili leu konwa ninto na sana ibiti. Sadi. Omerin to baka ngata na era na umemi na butura rai lang sir. Pina itulungan na kuro iti ko natikin no nawin. Tadilim nga o nawin wata kay indro mo nino. Kumini Jesus mo na ko. Ayaw, susto nga ba na kornitinang ko Ilawat isa rata. Ni huli may loto. Oh, BCC. Isan. Susu kami kya? Ni tu dia secondary school ini. Baka korbuli wala kati wala ka na bikin na pilito. Korbuli kan dia. Oh, Vishnu dia. Pandit Vishnu dia. Nanong nila nga sir. Ni tiga bola ka sir na wala. Ayaw, tiki bo rumah motoran na sir. Siyempre madani wali lang sir na hotel ha. Awali lewan na kailas ta quest. Naroon dulu ka ono, naroon dulu ka bit. Lewan na kailas ta quest, mani wala ka final but sana ni kilo sara. Wala ba kayo doon na BCCB? BCCB to ka. Oh, may biti? Maybe. Okay. Ba dulu tu mesu ba. Pati na nang gulay lewan na kailas ta quest ya, sange mateni mo litang nga muli bingkara muli lang sere na hotel. Umiti ko po na hotel ay na Shangri-La, Pigeon. Pati kini out juga. Nasa doon makitig na rin nandun kabit. Umiti ko po. Di sila ka sir makawati ko man. Isa din. Ayo, na naman ni ito ba kayo man? Doon na kayo ba hindi ko mo lang series o... Kita baru balik. Tulang sakit. Asa? Kalau dibeli gitu tulang sakit. Oh, sakit tu baru mau diretirkan kalau saya temu dek cuma ya. Gitu sangat tiga mau tulang sakit tergantung itu. Oh, saya beli total saya tak usah kami salah ngamai ya. Jadi kita bikin nak Sunday school for beli banut. Sunday nak saya bikin langsir sa tu. Sa Langsir. Salin. Niyo tubo ka kikiro may. So nandaw lang sir yung daw di butuwi ko mo pakatakira. So tormanda so nandaw lang sir okay nandaw lang sir liwan kay biti ay nandaw lang sir liwan. So nandaw di butuwi ko mo daw bakaira. Endo sar ka endo sendo untuk orang-orang ko tong main sa kalilay. Yaw makamang tawata George na lento ha? George. Iya. Ito ba nga naman ko ito may... Awang kisa ka to. May doon muna lang sir muna. Tila? Muna ba kayo ko? So nabiya lang sir ba tayo? Muna lang sir muna ba kayo ko eh? Iya. Ikukutal to nga nandun mo. Iya. Ito mo binapa. Nasina may lang sir kinay Grandville. Sarap to na lalo sa ganito na to. Buso tayo sa kayo. Reka ba doon yung mula sir? Siya nga dikilan yung kumisa lang na sir makatiman. Kau ko rumo binangan to ni. Na sir ko yung daw buliti ko may biti. Ti ko na nung matatimis ti ko ndo Na nukulang sir to may bit. Iyo. Iyo. Untuk tiko to kan hotel untuk lang sir to binangon na pe. Ito sa chigmiya. Naliaba ba na yung baki sawot. Yung baki sawot sa nga sa gay phone tiki na doon na ben.
Kirobot kino naturangan ni nanronga. Karamo daw kini kirobot siya. Kakiro sama ni Vital no, may form taken ko na ben. Meron ni Wala ko may bangko na may high-tech na ben. Kiro sana ka mo. Kasama ni form tech sana ito na ben. Nalaman na. MM Sound. Sound. Si Nadang ko siya na. May motoville. Okay. Pero mo. Manong ka bilubi ito. Makatarati ko may na hotel ay sa Manang Island. At kaya na may kiwa hotel ay matintar. Di nakakamay ni? Lang sir sir. Lang sir. Doon na kami na kay na talent. Sul ni kalau ito sulit kan. Nanong nila kami ngo. Unila kami na lang sir, so nila kami pangan. Alam ko may bangande. Ang ano doon, nanukula ko may. Anong sasaktek na, kaya nasasaktek na ko may. Doon mo may bakit tabi na Bunda Sydney Sevens. Doon alin ni Ben eh. Nambag sa uti, kumansa ni Rania Garamay. Sagi, sana mo wala ko man nambag ko. Doleo kita na vita di. Ito lewan. Doleo. Dolang sir to. Lang sir to ko pa kito leri manala doon tangan eh. Na kita nalo lang sir to. Naman kita nga sundo. Orto na tangan siya. Oh. Na kango esa tiko luman buwale. Sa tali tagi tiko mai. Okay, so may na lebuwale liu kor sa erdo lang siya. Orto mo na nawit na side may tinanggo. Iya. Bita din min nato kay tinanggo orto na tasin ba? Lang sir kay Lang sir todo. Iya. Sandin. Pada rango sa siso siro som tiko mai. Yo na serva ko ondo talita kana matagal serva. Kun katutolo siya kun na Ayaw. Matagal sir orto talita kaya na sir Marwa. Sir Malu. Sir Marwa. Niko na langatan tiko na sir. Eda ba binakabi ko mo langatan duan-dua si menduang rulang lang servata si Ayaw. Kambing bitong dulu ya na ngulang sir eh. Na backup. na backup. Sir radio na lang sir, mo lang sir kun. Nasa ni bakang kan. Hindi dito. Oh. Nomu may tiko ko. Ubi bakila balile na binaknindo lang sir. Baletan na bi giri saya tiko mai. Ni bibonolo ko ba. So nanu nandando torba mama na tali dito tiko weekend. Ayo. Inda Sunday na baka taga binati no tali di. Inda Sunday kila ni binakay nakin inda Sunday kila nakin binakay. Wala ko man na nung sa tiko ko na nung sando sanggiri tiko may mo leba kita tiko tiko na bi weekend. Laba nung muray na Nakayaw na nang tiko mo na bibuno sa indilito kami kinmula pi makita. Ang marot ta kata nga. Tayo tot sungan ni kam nung tos. Hindi na sa. Iya, kilay tal nga Hindi na kila. ba? Hindi na sa. Yo. Martak sa na bali. Au sini ito robata pate baltan ni o kimni le ibiti sandi so rase barni kile kimni. Iyo. Meron na kay kilala ng tumumuni, meron na kay Torkim iyo. Wala mo na urto na nung daong buli sir. Iti ko daong buli nung sir. Sen, kito, indong puli sir nga, indong nga ningko. Ibita dito kan dito niro na. Ako indong lang sir nga. Kung indong puli sir, pulang na sir lang ha. Iya. Misaray dili so na nabuno sa titi ba man. Samay ti ko do na buno. Samay ti ko talaga ito na patangin dingin. Ito na ka biya butun ta ka mo sa doon mo siya ka pamay si Sam. Pambibi na recording ya. Recording. Kiwa si takapok makawa. Sana biya cipta total na ano ba tingin din? Patangin din nila. Patangan yung semberti ni katakutin sa armalyo. Kuna si bersar ni si kilay. Ito na po o pinakatatusyon do tan ratu ni ko sa do lang sir. Ito na po biya tan ratu ni no biya daw. Kung nga nang ulat ko na kuno sa chicken ng guwan. Doon. Talat kami doon mo namin no labi balag. Doon bina. Talin na lang sir. Yung ho na seng ni dala pa duo. Kaya ba kayo ko nang mole doon po nuwa. Erti ko kin na
na kaibiti o da tukuni ki wira kenda na kaibiti da sin tau ki ke so kenda da sin kai tukuni kenda tinga da tau ki iyo ke ka into na bunua o na lau ki na tiu ki na kaibiti na mas o na bakay tau ki ya na do na kana bina kan tali di tiku ni kim na do lancer o na mas o na bakay tau ki iyo na kita kayak gitu tuh tak kesong gue. iyo na takasong ko na ko kena gina iyo na song tiku so na itubo-tubo baleta na nung daw lang sere nung mo lang sere so na itubo-tubo niyang bakibo siya daw nakinakiti ko may matinis-tingiti ka puti ko na ben na matikin ko nakinakiti sa atin namin na may nangono may natik ko ni kinamo may sana may toso may na may paputukan pabutukan meron niya nga ito nasasang hindi na sa akin na nguna ko na internet YouTube to nila huli ako ito sulit ko mabaletira na daw lang sila iyo monetization iyo ibiti siya natigo ni Rauki na nakakatahan ko na monetization iyo so na bakay ki ko raw ni ko na platform ko sa ibiti iyo okay lang na Spotify ano ba ilaw na Spotify Spotify kanga iko wala na sere okay kipa kami nung iyo wala na sere pira na ando wala sere tara chikong wasi yo na no mas pambi mo katang lang natin sere iyo kipa ka mo katon ng sere ng bultak ni na politiko na no so ko ano ko yan iyo ya doon na lengal yo ele do bikim di tiko na dola sere ni maibiti membaleta na monetization ni YouTube doon nila puli ko tati mo ko iyo na sendro nga ni so berarti ni sember ni da kana kan bang eligible ga ni witi na kan ni monetization iyo doon bala na ngona na kaya na kaya on yung nagay kilakin na kaya binak iyo darles tali no anda oro nang gas oro simbula ti okay doon na bolim-bolim lebu do sulebi kan da wera nang gas ni simbula ti ko mera ready kan da kaya da sarawat kalau nga tayo ko simbula ti oro nung gas oro salen iyo Lama man tanan nung mundo bakasam ta tu nanguna niyo sa may adaw tu nung ko sa may ondo santang langsir nata mo nung itubo-tubo siya da mo nung bakananan may baltiro na gas tarot na ka anong gula kong maingo anong gula kinagsar nga na imbalat na yung nibisus ka do no na sala kong may nakataka mo raw kasara mo na regiroles ka we so miles na we do da era to so miles din na we o iguti ko melo to iyo iguti ko melo hello okay di binaka na sana ba ni wala din lipto no hotel ya pabi nanti iyo pindah orang iyo ile puno ni pintar rabi na sir nabi hotel torman doon na mga kawo vida na no lang siya weekend nga dito na lang siya na ben na matikiring-kiring dulu tiko ono na sino ni pintar ni marteke iba marteke ono na bon kemal monitikin na baru saan ben na disinta uy saan mo sarto nga baka sa daily job sa to saan Lepo na matingkiring-kiring tira ba hasta wala na so sana ni ona sabi tu sarto na sige tam kin tam monit ya sa sana ni ven bipisa man tamat ya kuer na contract Biotel ke te sin dua kanot. Biotel. Nanong muni. Na biotel la, hindi na matigiring-giring na. Uy. Kemuni na wala ko duro mo doon na ngunisa si ni high director nga bin na biotel. Tapi tahu na ba doon nga biar na bilitake na biar na sales executive. Siya waka work na hotel timburi din na raw. Iyo. Iti ko ito na nangunisa lang menda mo rumay ni mo lang sa hotel ko si na hotel sa direct sa ramo bikim do. Sa direct sa ramo. Ya binaka. Do na sir sa ambuliti. Se kanga na nag single ya, baru na una kinakiti ko menan do tale. Sa tiko pun ko sa ndo sarang ng album.
Eu sa vital no chipukin do be. Ano pala lama na série. Bato ko dati mo sa mundo pala série. Dulang atang. Dulang at kan. Ngono ko sali butukin na dulang sir. Dia besar. O bakilawan nila iso na competition. Iya, Bakilawan. bakla. Hmm. Dia besar nga. Iyo. Sa narenda sa si mata sir sa kami may sanong mo. Kami may sana and nananong man din na walang kataleso. Iyo. O pamutong ko na nabi nakakakita na bakit ay? Tigo nga na ba no na natabi may sotal mo do may biwala ta kana na bunong ni laser iyo lew na lang sir lew talaga na buno kadibigin na baka sa ni do na bisaw Siya kan bisa. sa na bisaw Di mo na ni pambimbing na kakasongo na tela ki natunda ko na tela na koro kaya. tawotin na lang sir dapat talin na nung ka undo tolit ta ka mo ka taon da ko nila na sir Natunda ko lang sir. Ko nga, na bulser. muli sir Bulser na. kaya pala sabakat siya lang na sir ting nga sabakat tapo ito sa ranong hobby mi na lang sir Ako lang kanibisi nga na tama sir, hindi rin gato ka, hindi tarto ko na headphone headphone. saan Hindi ko pinakatamo kilay, lebo na siya. Kasi hindi mo nakatamo ko murmuri. Mo langat tal chik na sir langat ka ngo. ay Narapito no na sir ba ba undo talita ka mo lang ata na sir nintondomo na sir kwento na sir dapat alam mo tanggal sir sa sir nintondomo sa sir Salo na sir kendo. yes Kawadir rolon. Kawadir rolon. Kaya iktalan no talanoa. eh Ayun, dulong favorite artist Whitney Houston. Whitney Houston nandomo to ya Então, eh na sir sampu vai bale. din sa Indo lang ato lang sir ko sa may loma May loma sa- may loma sa Indo tani ndendre indo me pamurumuri anto mo sa tigo bilang sara anto mo marami ya sale ang marami Dali. Nga na lang sir, ni ko lang sir. Na sir ko na lang atiko. Mo feel ta katiko. din sa Sir no lang atawal ito na. ay Ano ka kami nakatunda mo lang atiko na sir, mo feel ta katiko na sir. Mambibir na sir malu ka ba di rolo mo. ay Se mo read mo sa tiko na stage, mo read dito ko na baro mo mambibir na sa no. Iko na wala ka chunga na crowd. Chunga ko crowd ni Danis. Ano wasya chunga. Chunga na crowd na listening crowd. Masa nangyayari ka na sir tabi ko na lang may match ta ka na crowd. din sa but duin na kuno lang sa kin di ko na lang sir di ko na reda so na tambangoni Tambangon iso ta ka na mo Bisok, ta may sir iyo siguro na kanto talay tamba pisaw Ke chikororwa, iko na mix ta. mix Iyo. Kaya meron tali ta karorwa ti. iya din sa iya kuni sa kaning gas lang betar kay iya ngono ko na doon na ka sa tusuin kin bali bugo na sir Sir. iya na sir sana oso na bibuno nilang sir siya tali oso baka sala la balo to sa sinay na mo nilang sir siya talo din na iyo to din na iyo yung pata na kina tamata na libro do talita na lang sir yo so na sir sa dagati ko na ngono ko dasang ikaya wada na kina maliwosa sa bosa sir nga may nabaranda Ito. sa sena ni bato kita nito kay nanonda talano endo umbiu na lang sir siya na kali endo kailangan ay marutikin na kendi talano iya endo lako bata tu na bosa momona na bosa ko biti na bosa dina yung ano ko sa lay sa tilo na mata sir mo relatikin na mga taikin na iya na bosa din mga biti mo na bataw sa nga na tamata si Odei na wala na sir iyo kaya baka ti ko binakakuha na po sa pabiti na ramo binakakuha na sir balit taka madangon naman na ako kaya baka ito na sir siya ni ti ko kinaliw na po sa pabiti talay tagi nga balit nga na ibakatanyi tanay ka baka man ibakatanyi yun na bosan din na sa siya ni siya suitsar ni ibakatagi yun Se mera kila, mera di bita ben se. iyo din
Iyo, so na tikin ba saya liti kan. Iyo. Do na sino betan da nang sa lista lumay. Iyo. Nanumu tigo mo sabi da nanumu konsero sa mo itabin. Kabalang dek ngungu. Ya sa baka nga bimada bi weekend. Iyo, pati kira na lenga nga ki raman yo ba itabin na weekend. Iyo, pati tama sa baka na ay waro mo nga si waro eh. Iyo, ya mo sosar nga ya bi. Iya. Iyo. Kung nakampango Iyo. oli teman talaga na guna songo apakah bermain na Maryland na bowling club apakah tambukin do biar na dolang seri ay bit ko sa chiko abo ki boy seri ne ito kampanye Orsa tiyo kino. iyo ko ito kampanye original kampanye Sa kantora. ang boli surat talaga mo le better na jazz dolang jazz umar talaga berarti ni Ren madadali so nando lang sir may bit may lewana tsaka may joint tak na matanggal di songko pa Hindi na. kalau sa ko na berto na ko na turan ayaw bukal ka to nga dula ka may mendor na kana Nandun sa ngayon. kamay baka dur na Maryland bowling club rabete kiri kina or nando lang jazz tal kambani kuer na nulang sir makawa Iyo. Saan? Doon na experience po talaga. experience po sa marutak bali pambibi matang may biti sa wala nindo wala ko wala matanggal di songko ba pero dolang sirki nando lang sa makawa larong ulit ba basta gimendo makasarik Iyo. Saan? Iyo. Nano mo tigo mo? Sa ukila ni sa liw tigo may na contact Vigo sa book tigo bi weekend. Nanda mo nung itubuto tara mo na lista limais yo. una los naman yung sa siguro na bigla na connection Iyo. ni bakatara Ano maramay ako ig. giba ka lolo Ay. Rome lang sila ba? iyo kwa may bakatara to kung doon na kapapay bumbu kapay manikir may bilang nung gusere kung may tumani ko tipo ng points nga may kasar nga kasaran ni Robert tayo ba tiya sanggay tiko bumera lakmikir na giri patataro may sanata ko naman kunang ba o tikiwi na Facebook ka mera Content. iyo contact mo Totoro na ike wasar tu ya totoro na kian na dewa na itu tu eh. Yo niko renyo langsir tu ike gi mata kan dosa girim Brisbane. Ya dosa girim Melbourne. Na mas na ya duwi ko na eh. Pamana nga yung doktor ko may president kaya ito ko mo ko pa yung doon mas nangalaman ko sa kanila kan Torto na fibra. iya Torto na fibra ni daw so mitikin na duro sir. ayaw o sa kasaran ito ayaw gusto Fibra, rabay tayo nga kina ko na may dapat ito man ang album ya kung double series rabay tayo bali na Fibra also O kila na yung wali-wali ni Naruto wali-wali na fibra. Sir na ba rin so mil bata mo yun? Siya nindo royalty siya royalty yun. Nakapatabi, alam mo yung na pangantay na Richo? Nalibon ng pangantay ng Sir na Richo? Siya na? iyo o pambot nalibon ka na ba bang tek ba katanya tek ko nalibon royalty otara Okay. Ito na bibukiliw ya? Ito na bibukiliw. Iya. kami di kasi nakasakit Hindi na sari. wala sir to mo tar to Sa kwesar na? Iya. Doon na nga una usambo tabo to na nung tos-tos? iya Sa tanan rin rin? tamang dede hindi na dolang sere Iya. to leo na bingkati ya Bingati. Nasaan nga nilang sir, wala nga nabibuno kita nga, tikin Bibuno kita nga, iya, bimatanggal ka kita, tikin na bulubol, ang bulubingati. bingkati sir na bingkati siya nga bakal doon baka related ka Iya. na tos ito nga Iya. kaya kaya pa ni bingkati tikyo sa tawon sana siya mo tos Iya, dulu na. Iya. Bata, kaya ka na live may dobi ko na kaya, o ikaw nga na lang nakin. Iya, kaya ka na kukuwati ko, iya, na tos ito nga. Iya. Ay, ito sa mga dumiki. Dapat na lumitubo-tubo tara. Ibig ko na katamalog.
Sekarang juga tikun nunggu. Oh iya. Sa santo ni batang ini din ako sa Tigkino ko. Na na lewu ni langa sere ato tiko may biti. Pata na lewu ni mata sere sa ambasi ka tiko may. O so ta tiko na Mississippi, Mississippi na iya na Mississippi. So na kaya sa mga katal tiko baka na Mississippi. Iyo. Ultima que ela está com este ela como estava na vocal battle. So ali Mike Show, Mike Show. Ngono go se siya natal chico ni Murongoda, se me dotal na Mississippi malak pagmi. Sini kata karara, nalang sere. Iya. Kadi na siya. And lo takan rendre to kay? Rendre to ang bubat la to nga kinawa. Iya. Niyo do baro ngole ina mondo le vai tabi na veka. Do patok to? Do chico na nito sini patok to. Se me single Mano na kanimo to sa ramay may makunungan mata ko. Si Makia sa tingin ko kinapata. Sa Berlin do may time na kinakap. Yo. Waisin na pati ba siya? Waisin. Waisin. Di na ni usahan to lang siya sa klay. Ya ba nga kita cuma ano, ba't hindi kita tigo pati kebe? Iya. Hindi cuma no cuma na singa ni pulsere. O kaninda di rin da sakila na sir. Hindi doon nga. Betul nga medyo Iya, boleh di. Jangan itu kan sa klana sa mo sana Iya. Pawalo eh. And then tanong uno rin lengkay lamay rin lala. Iya. Isa. Pero na tinda buli kan kaya po eh. Iya, sa binakamen, sa binawalip sa Turkey Torungauna. Binawalip ng Musulia may numungauna na may waitay ito na narbital no alagalan mo. Sa wano ni binakatuin na tutuwa ni Tabi Tarawa. Sa binawalip. Nagsarap ako Iya, yun. benar.